Ay, magandang araw sa lahat. Ako po si Mark. And hindi po akong Papi Mark. Um, I recorded this video para sa sarili ko din. Pwede ko siyang tingnan, review yung aking pinag-aralan. So, nag-aaral ako ng JavaScript and nandito na ako sa problem solving and algorithm. And dito bumuga sa akin yung FIZZBUZZ. Okay? And na-stuck ako like how many days. Nag-aralan ko siya, nag-practice ako na how to solve it to my own. At gumawa ako ng mga variation, okay? Yung mga ibang paraan kung paano siya i-solve. And kaya ginawa ko itong video is just for, not for fun, is for me, for the record. Baka makalimutan ko siya, no? So, balikan ko lang itong video soon para hindi ko siya makalimutan. I just record this. At para na rin, baka meron pong ibang nahirapan paano ito intindihin. Kasi wala pong mga like Tagalog na tutorial na maganda. So lang. Wala. Okay. I-breakdown natin mula sa taas papunta sa baba. Ano kaya ito, programa na ito, gagana? Tinawag itong FIZZBUZZ. Okay? So, ang FIZZBUZZ, sikat ito. Ito po yung ginagamit nila for initial interview na exam. Kung mag-a-apply ka bilang isang programmer, merong mga company na i-surprise kang tanong nito. Pag hindi mo alam, automatic bagsak ka. Okay? Pag alam mo, hindi ka naman nila tinatanggap. Kasi meron pang maraming paraan, ways, o hinahanap nila sa isang programmer. But, I assure, pag hindi mo ito masagot, o wala kang example makita, explain how this one work, talagang ibabagsak ka nila. Yan ang karamihan ng testimony or testimonial ng mga programmer. Okay? And yung ating tinawag FIZZBUZZ, ilagay ko lang siya sa script kasi yung JavaScript kasi yung gamit natin. And string natin lagay. Ang sabi dito, FIZZBUZZ, okay? Ang FIZZBUZZ is a group of word game for children, no? Sabi nila. And for children to teach them about division. Players take turns, count incrementally, replacing by number or divisible by 3 with the word fizz, and the name and any number divisible by 5, replace it with buzz, and any number divisible by both 3 and 5 with the word FIZZBUZZ. Kaya tinawag itong FIZZBUZZ game. Pero mga ibang kumpanya nga, sabi ko nga, na ginagamit ito bilang isang exam. Kasi ito yung algorithm, yung problem solving, na automated fix mo, isolve mo siya through programming language. Merong Python, pwede makasolve ito. Kahit na C++, pwede. JavaScript. JavaScript yung language gagamitin ko with 3 variation. An example. From beginner, mid, to pinakamaganda so far nga nakita ko na masolusyon na nagawa ko. Okay? Iwan ko lang sa iba. Right. Share ko lang, okay? And first para sa akin na rin to. Para hindi ko makalimutan kasi aalis na ako. Kunti na lang. At wala na ako computer. So, ito yung aking pag-aralan balik, no? Video. Sa video lang muna. So, sa aking pag-intindi nito yung game, kailangan ng user input. Okay? So, ginawa ko, I made a variable, no? May tatlong variable po yung JavaScript. So, let isang variable. Okay? And we can name the variable kahit ano. Ilagay ko lang ng user input. User input. User input equals lagyan natin 10 10 tsaka number let number equals 1. Ito yung sinabi niya increment na
na-mention niya. Okay? Like, the children to players take turns to count incrementally, okay, from 1. Now, to make this one incrementally count the numbers unto the player's number, okay? Kasi ito yung ating initial natin. Ayan. So, we need to have a for loop na matumbasan natin yung number ng user input. Okay? So, for loop and number. Ito yung initial natin. And number. Ito yung condition. No? And lesser equals to the user input. Close tag and number. And plus plus. Here, i-explain ko lang. Okay? How this for loop work. Okay? Kung gaano ito siya gagana. Okay? For loop ay isa po itong language ng programming. May for loop yung Python, for loop na marami, okay, na language. Ito yung for loop ng JavaScript. Andito siya gagana. Ito yung initial number 1. Ang condition niya is yung number is lesser than to our user input. Yung user input natin, for example, is 10. Of course, it's true. Siya po ay true na lesser siya. Meaning, the user input are greater than our number. Dito mag-trigger ang for loop. Kasi lesser siya. Mag-trigger siya, mag-loop siya, and dito magtatrabaho ito. Ang tinawag ito ay iterator, operator. Siya ang mag-i-iterate ng numbers every time iterating process. Okay? Like incrementing by 1. Itong number plus plus is like a shorthand of number plus number equals 1. Number plus number equals 2. Every time the loop na sequence, no, gagawa. Kasi 1, loop siya, less, hindi siya equal. So, mag-add siya ng 1. Ito yung magiging 2 na hanggang 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maabot yung requirements ng equal to our number. Magiging false na siya. Kung kaya mag-terminate to itong false. Mag-determinate yung for loop. Mag-stop na siya. Outside, ha? Tawagin ko lang yung console.log. .log. Okay. And tawagin ko, of course, yung number natin kasi ito yung ating initial. Right. And refresh ko, hindi natin nakita because ito ay JavaScript. JavaScript works at the back. Okay. JavaScript para siyang flavor o kaluluwa ng mga elements. You can create or work JavaScript sa mga elements na dito sa HTML, pero kailangan mo ng element. Dito wala pa tayong HTML element. This is pure CSS. Pure JavaScript, sorry. It's pure JavaScript. So, kaluluwa lang itong atin. Makikita natin dito, no, sa console. And tingnan mo. Meron akong 1 up to 10. Kung i-import ko dito 100, of course, bibigyan niya tayo ng up to 100 na loop. Okay? Dahil nito. Ang condition kung ang user input are greater than the number. Okay? First, it's greater because this one is less equals. It's true. Trigger yung loop. So, the job nitong iterator here is incrementing numbers every time the sequence loop 1, 2, 3 hanggang maabot siya ng 100. Kasi equals, na-meet niya ng requirements, it turned into false and na-terminate po itong code. Na-stop siya sa 100. Okay. So, yes, diba? Ganda. Now, yung game, kasi sinabi niya, we need to figure out which number is divisible by 3. So, divisible by 3, ito po yung 3,
6, 9, 12, 15. And we need to tell this to our program na, hey, this is divisible. And you're going to use a modulus operator to find out that this is a divisible number. And we need to make sure by put a pass plus pass equals to 0 remainder. Okay? Lagi tayo ng F dito. If statement. Ito yung ating initial number. At ito yung condition na naman. Okay? If number. If number modulus 3 equals to 0. Over brace. Ito yung aking console.log. Na console.log. At dito lagyan natin ng string this. Okay? Dito na siya, okay? 1, 2, fizz, 3. Pero may mali. Kasi yung fizz, instead, i-replace niya yung number 3. Siya ang fizz, okay? Yung number 3. I-share ko din na nested po yung ating if statement sa for loop. Yung for loop ay nested po yung ating F statement. F statement running on a block of code. Okay. Sa taas hanggang meron pang mga code, block of codes. And pag meron kang ibang block of codes na idugtong sa kanya, lagyan mo lang siya ng else. If this is F statement, dito ay magiging else siya. Okay? And of course, dito yung ating curly brackets. Dito yan. Okay. Nice. Ito na yung tamang syntax niya. If, tsaka else. Dito yung aking code. Dito yung aking code. Yung condition. Okay? And share ko lang yung anong nangyari dito. 1, 2, fizz. Wala ng 3. Okay? 3, 6. Napalitan natin ng fizz. 9, 12, fizz na siya. 15 is fizz. 18 is fizz. Now, ang nangyari dito, our for loop, okay? For loop, inside the for loop, meron pong if statement. Of course, the run codes from the top to bottom. Okay? So, i-breakdown ko lang. Number po natin, ito po yung ating initial. And the number natin ay, of course, lesser than the user input. So, true po. Nag-trigger yung loop and iterate niya by incrementing numbers hanggang maabot niya itong condition dito, equals. Mag-false siya, hihinto siya doon. Now, this code naman is to check na sa number na kung saan nakita niya ito ay divisible by 3, i-print niya doon yung kanyang fizz. Okay? Now, ditong iba, hindi po yan divisible by 3. Kung hindi, i-ignore niya itong code na ito. Ito naman yung gagamitin niya nito. I-print lang ang number. Okay? Yan lang. Ito hindi niya gagamitin. I-print niya dito kasi hindi na-check na kasi niya ito eh. So, after nito, balik na naman siya. No? Babalik siya, i-check niya naman itong pang-5. Uy, hindi yan. Ito yung gagamitin ko. At babalik na naman siya, gano'n. Loop. Loop. Ulit-ulit na mag-loop. Nice. Now, sa if statement, dahil maglagay tayo ng buzz. Here, the buzz. Hanapin natin divisible by 5. Sabi niya, okay? Replacing the number divisible by 3 with the word fizz and any number divisible by 5 with the word buzz. Okay? So, divisible by 5, ito po yung 5, 10, 15, 20, 25, 30. Mga bata alam nito. Nice. And, saan natin ilagay dito? So, sa akin,
nilalagay ko dito no, next kasi yung if statement. If we add another argument, another condition dito, no, of statement, bababa yung else. Of course, ito ay else if. Okay? Bababa yung else. Magdagdag tayo. Ito ay else if. Kung magdagdag ka na naman else if, yung pinakababa is else. Okay? If, else if, and else. Kung walang else if, dalawa lang sila. If or else. But magiging tatlo yung aking condition. Kundi if, else if, and else. Okay? So, dito ko lagay yung aking code. And itong code nito is number modulus 5 equals 0 remainder. Okay? Nice. And itong number, instead of number, palitan ko lang muna ng buzz. Dito na ako mag-else. Else and curly brace, console. Dito, not without string. Number. Sorry. Number. Nice. And we can check our program. 1, 2, fizz, 4, buzz. Fizz, okay? 7, 8, fizz, buzz, 11, fizz, kirk, okay? It's working. And, i-share ko kung saan ako nagkamali, okay? Para maano nyo ito, experience yun. Try nyo, okay? Kasi nag-freestyle ako nito on how to solve. Nalaman ko na how to add more condition, no, sa isang if statement. Of course, nag-add na naman ako dito dahil lagay ko yung FIZZBUZZ, right? Ito yung ginawa ko. And number modulus to 3 equals 0. Okay? And operator. Sorry. And operator or and operator with number modulus 5 equals 0. Nice. Equals 0. At ito pinalitan ko ng FIZZBUZZ. FIZZBUZZ. At ito, of course, dito na yung else. Huwag na naman ako dito sa baba. Else. And console log. That log. And yung number. Nice. Dito ako na photo. And ito yung mali ko. Wala akong FIZZBUZZ nakita. Yung FIZZBUZZ po, makikita natin siya sa divisible by 3 and divisible by 5. For example, 15. Okay? Ang 15 po ay divisible by 3 siya. Ito, 15. Divisible by 3 siya at saka divisible by 5 din siya. Okay? Diba? Divisible by 3 and divisible by 5 din siya. Yung 15. So, dapat FIZZBUZZ siya. Pero fizz lang siya. Bakit? Kasi yung programs tulad na sinabi ko earlier, yung if statement runs in block. Okay? This block of code here will run first. Okay? So, nakita niya fizz. Okay, ginawa niya true. Lagyan niya ng fizz. Nagsunod sinabi ko, yung program is by code and loop. True yan. So, ignore niya. Punta naman sa 16. Hindi ma-meet ng requirements niya. Hindi din dito. Hindi din dito. So, dito siya nag-meet. Input as number. Dito naman, number, fizz. So, dapat ito FIZZBUZZ. So, how to solve this? Easy lang. Napaka-easy. In-interchange ko lang silang dalawa. Itong aking else if dito, ginawa kong F. At saka yung F, ginawa kong else if. Ginawa ko lang itong laman ito. Yan. Itong laman, ginawa ko.
Pinasok ko doon. Dito, fizz yan, di ba? In-edit ko lang. Magiging buzz. FIZZBUZZ. Dito naman, yung else if na yan, hindi na siya FIZZBUZZ, but fizz. And dito, ilagay ko yung number. Modulus by 3 equals 0. And something wrong sa aking code. Syntax error siya. Wala naman ako. Okay. So, console line 17. Number and number equals 0. Log feedback. Line 17. This one. Copy paste ko lang eh. Problema ng copy paste. Type ko na lang ulit. Right? F and number 3 equals 0. And then 5 equals 0. Ayan, gumana siya. Sa copy paste, ayaw niya. Right. Kita mo yan. FIZZBUZZ. Okay? Na-solve siya. FIZZBUZZ. Prioritize niya ito. Bakit? For example, we will go to this area. Because ito yung unang statement na mag-run ng block of codes. I-check na ito ba ay divisible by 3? Yes, true. Ito ba ay divisible by 5? Yes, true. So, print FIZZBUZZ. Nice. This one is solved. Okay? And ayaw ko ng paraan na ito. Dito sa console log. Console log is ayaw ko. Okay? Dito na. Lalabas yung ating mid-range level ng approach ng FIZZBUZZ. Okay. And i-comment out ko yung iba. Ito na okay yung basic. Comment out ko na hanggang dito. Dito na para siyang advanced content. Okay? Advanced content. Here, maglagay lang ako dito ng variables na bago. Panibago. And user input ay manatili. And dito, ibahin natin mamaya. Okay. Ang variable nito is constant. Meaning this one can't be changed because it's constant. Variable din. Haling tulad ng nasa taas. Okay. And magtagalog tayo. Resulta or something. Resulta. Parang Mexicanong dating, no? Resulta. Ito naman yung ating document. .html or get element by id. At dito ko ilagay yung string na kung nandito yung mga resulta. At kita mo yung aking pag-type, small letter, and then kung anong word na naman, meron pang malaking letter ang susunod. Yan po yung camel case, okay? Tinawag nilang camel case. Maliit na word, and then yung susunod na word, capital po yung una. Uppercase yung una. Tinawag camel case, yung parang likuran ng camel.
yung user input na mga resulta. Resulta. Tagalog na to ha. Okay. And of course, close our tag here. Imbes number yan, gawin kong Tagalog yan. Para maintindihan talaga. Or let lang. Numero. Numero equals 1. Palitan na natin ito ng numero. Numero. What numero is numero 1? Numero 1, it's 1. For let numero 1, okay, numero, user input, palitan ko nga yung user input nito. Palitan ko na ng pangalan. User input, it become numero ng bata. Para maintindihan talaga natin. Okay? Numero ng bata ay 100. Okay? Resulta, ito yung resulta na lalabas saan? Dito sa screen natin. So, dito tayo sa HTML because gusto ko ipalabas yung resulta dyan. So, ilagay ko yung resulta sa saan? Sa div tag. Lagyan ko lang ng ID na tinawag ko dito mga resulta. Ito na yung ating ID, mga resulta. Yan, nakita niya. And of course, lagyan natin ng flavor yung ating HTML. Like, we have an h1 tag. No? FIZZBUZZ. Tingnan mo yung HTML. Hindi siya katulad ng JavaScript na sa likod. Yung HTML makikita agad, no? Ito po yung ating front end. And lagyan ko ng H3 para sa ating pangalan, no? With Pappy mark. Yan. Sobrang cute. Right. Numero 1. Okay? Dito sa numero 1, and I think meron pa akong variables dito. Hindi na. No need na kasi manual input tayo. Nakakainis yung merong pop-up dito na input. But later, no, i-share ko kung anong gaganda din. Maganda din siya. Okay. Gagawa agad ng for loop dito. Ito, numero 1. Okay? Tatawagin ko yung variable na ito. Na yung result or sagot. Okay? Sagot yung variable niya para maganda. And string, empty siya. Right? And dito na, pamugutin ko na yung ating resulta. Resulta.inner HTML and plus equals sa ating hookers, numero. And yan, sample 100, wala ata. Dapat may 100 na tayo dyan or nag-loading siya. Yan mo, nag-loading na yun. Dapat meron na ako. Babaan nga natin. Yan, muna. May error ako from what? Line number saan yung error natin? Line 13. Script. Okay. Numero ng mga bata. Sorry. Pinalitan ko pala ito.
Hindi na yan. Numero ng mga bata. Tama naman ako. Okay, numero ng mga bata. Ito. Tama. Numero ng mga bata. Resulta, correct ako. Numero. Number. Itong mali ko. Na number siya. English siya. Numero. Yan. May number na ako. Numero at saka number parang pareho lang, di ba? Tagalog at saka English. Okay na. Dito na siya. To make this one have a space, madali lang, no? Lagay ka lang dito ng plus sign. And then string, not space. Yan, may space yan. Okay. Dito na lalabas yung ating more advanced kasi lalaro tayo ng ating HTML. Laro yung tawag ko yan. But actually, we are doing CSS styling. Dito yan, no? Dito or sa baba ng document title mo, dito na lang. Style. And global na settings is asterisk, and then I go for colored race and font family, font size or font family lang. Font fam sans. Nice. Body and color. This here h1 tag, body h1, and color maybe red maganda. And then yung font size niya 5M maybe. Yan, napakaganda. And 0 padding. 0 margin top. Okay? Hayaan ko. Padding na left. So, pupunta ka ng kanan, padding ka ng left. Per 150 pixel. And, yan ang maganda. Okay? Lagyan ko lang siya ng text shadow. Maybe 2 pixel kasi malaki siya. And 2 pixel. Oops. 2 pixel. And yung blurriness niya. Like, yung color niya occurs itim. Yan. Ganda. Dito na tayo no? Sa H3. Okay. Body oy. H3 race color dyan. Red yan. Ito kaya ako. Text shadow. Kunin ko na. Malaki na yung 2. Okay? Parang maganda. Hindi. Add ko lang yung font niya, size niya. Okay? Font size 2M. Okay, kasi 5M yung ating H1. Yan. Gusto ko yan. Hindi gaano malaki. Nag-pad tayo through 150 pixel, na? Padding tayo na. Try natin padding left 100 pixel. Kulang. 150 din. More. Kasi maliit siya. 70. More. 200 pixel. Nice, okay? And zero margin ko lang. Zero margin, 0. Oh, nasa body ako. Top. Hindi siya sa bottom. Margin, top, 0. Nice. At ito, 0, bottom, margin. Margin, bottom, 0.
didikit siya, di ba? Dito na tayo sa ating kaibigan. Dito yung mga number. So, saan yan? Dito yan sa ating mga resulta. Yan, may ID siya. We can target the ID. Pag class yan, gamitin mo dots. Okay? Mga resulta. But yan is ID. Hashtag mga resulta. And then, here, color, text, ano kaya? Try kaya natin itong violet nito. Ako, maganda ata. Blue violet. And font size 2M. Okay, nice. And font weight kasi manipis siya, no? Mabigat gusto ko. Yan. Kapal ba? Yung shadow na gusto ko to. Hiting ko. Nice. Oh, meron kaunting problema. May dot pala dyan. Okay. Yeah. Ay, pangit. Palitan natin ang kulay yung shadow. Ay. Dapat light yung shadow niya. Eh, po kulay ng text. Palitan natin yung text na kulay. Bright. Like ganyan. Okay? Gusto ko niyan. Palakihan ko lang 3M. Yun. Pakaganda. But brighter. Okay? Brighter. Here. And then darker shadow. Yan ang the best. Okay? Nice. And we need to pad. Okay? We need to pad. Mga resulta. Padding na rin. Padding 50 pixel. Nice. Perfect. Done. Tapos na ako dyan. And dito na tayo. FIZZBUZZ with Pappy. Nice, diba? Dito na, no? Dito na ako magsimula. Napaka-easy nito. Naku, napaka-easy. If statement, dito maglagay ng ating, remember, nalaan mo, yung ating numero. Modular by 3. Ito po yung ating, same lang, no? And we have our curly brace. Enter. Dito maglagay ako ng sagot. Sagot. And this time, I'll go for plus equals. Okay? And string. Ito na yung fizz. Tsaka yung ating end statement. Wala yan. Loading pa. Wait lang. Na-shock sa ginawa ko. Wala akong sagot pala dito. Tama, okay? Ito yung mali ko. Dapat meron tayo dito logical or operator. Dahil hindi lang na meron kasing sagot dito eh. Hindi lang na meron ding itong sagot. Okay? Yan, lumabas. Okay? Yan. Ito pa siya, oh. Hindi lang numero. Okay? Kasi numero nito sa ating yung loop, na for loop. Numero yung lalabas. Okay? Ito 1, 2. Dito naman sa sagot, ang lalabas yan is fizz or buzz. Okay? Yan. So, paano ilagay yung buzz? Madali lang. Ito, copy-paste natin. Okay? Dito banda. Okay? Kita mo. Nakarugtong yung fizz. Kita ko lang itong buzz. Okay? Buzz. And instead of 3,
Gawin kong 5. Okay na. 1, 2, fizz. 4, buzz. Fizz. 7, 8, fizz, buzz. Nice. Pero, kung lagyan ko ito ng 15, 15 is, ito ay divisible by 3 at saka divisible by 5. Dalawa yan ha. And yung sagot niya. Tingnan yung sagot niya. Napakaganda. FIZZBUZZ. FIZZBUZZ. Okay? Kung akin tong ilagyan ng par, no? Papunta tayo ng baba. Okay? Legit, isang FIZZBUZZ po. Okay? If I go for 100, okay? FIZZBUZZ, FIZZBUZZ, and FIZZBUZZ. 6 na FIZZBUZZ on 100. Okay. Ito yung aking like middle range ng approach ng FIZZBUZZ application. Okay? Ito naman yung pinaka-advanced. Okay? At ito yung aking tanggalin ko talaga lahat. Okay? Gagawa ako ng panibago. Kasi itong ang huli ay nakapaloob po siya ng tinawag na anonymous na code. Okay? At isa siyang function. Okay? Function siya. At may pangalan siya, of course, function. At yung pangalan niya is FIZZBUZZ function. At merong dash. Walang dash. Dito niya nakita yung text na may dash eh. FIZZBUZZ function. Meron pong big letter. Small. Camel case, FIZZBUZZ. Okay? And yeah, curly brace. Dito na. Ito na yung ating function. Okay? Remember, meron po tayo dito mga resulta sa taas. Diba? Yan o. Mga resulta. Kukunin natin yung mga resulta natin. Okay? Let. And resulta na equals sa ating document. Okay? Get elemental by ID. Ito yung string mga resulta. Hindi ko pala nabasa yun. Okay? Napakaganda nito. Tingnan nyo. Let's. Basahin ko For let. Ang numero 1. Okay? Ang numero ay less equals sa numero ng mga bata. Correct. It's true. It's less because 100. Ginawa niya, because it's less, hinabol niya. Ang numero, i-increment niya by 1 hanggang maabot niya ng 100. Dito sa sagot niya, blanco yung sagot. Okay? Yung sagot, variable lang siya. No? Ang sagot ay blanco. Okay? Dahil blanco yan, nag-run itong program dito na i-check niya yung numero. Okay? Numero, modulo sa 3. Ito by divisible by 3. Ang remainder nito ay 0. Kung ito'y totoo, ang sagot niya, ilagay mo sa blanco, okay? Kita mo, sa sagot na blanco, ilagay mo fizz. Tinuruan natin siya na yung blanco na yan, lagyan natin ng fizz. Katulad din dito. Okay? Hindi ito connected. Yung if statement ay siya lang mag-isa, solo. Kung kaya ito another if statement, dalawa naman. Dalawang if statement po yan na sunod-sunod na umatake doon sa linya. So, ito naman yung resulta is, ang trabaho niya is to append. Okay? Na katulad ng nasabi ko na
parang box ng laruan mo. Kung anong nandun na nakalagay na, nilagay na niya una, at nilagyan niya pa ng pangalawa, nagkarugtong silang, dinugtong sila na para silang nakahilera na pa-series, no? Sunod-sunod. FIZZBUZZ. Kaya meron tayong FIZZBUZZ. Okay? Ganun ito yung advance natin mangyari. Mas maganda pa nito. Okay. Great. Sana ako? Mga resulta. Okay, dito. And meron pa ako ditong ilagay na another variable. Okay? Kung saan nakakonect po yung ating input. Okay, advanced na ito eh. Okay. Ayaw ko na mag-input ng manual. Gusto ko auto. Okay? Ito naman yung let and ito naman yung numero ng mga bata. Numero ng mga bata equals, okay, parse int. Or kahit prompt lang. And dito po yung ating post parent. And lalabas siya agad, oh. And dito yung string. Pakilagay nga, pakilagay ng numero. Tagalog na Tagalog yan. And of course, close natin yung statement. Hindi yan gagana pag hindi natin i-close yung statement. Ayan, pakilagay ng numero. Lagyan ko lang 10, walang nangyari. Walang nangyari. Kasi hindi pa siya complete. Okay? Ito ay function. Tawagin ko ha. Kasi function yan eh. FIZZBUZZ. Okay? Function yan. So, tawagin natin dito. Yan. Okay? Function. Dapat tinatawag. Nagagana siya ng 100% yung nagagana siya. Okay. Resulta. Okay. Dito na yung for loop ko. May for loop din ako. May for loop din ako. Okay? So, yung for loop niya may pagka-unique. Kasi walang if statement. Walang if statement. Fill out ko lang yung aking numero 1. Yan. For numero, okay? For numero. For numero. For let, numero 1. Numero, same pa rin. Numero ng mga bata. Same pa rin. Mag-jump ako dito kasi mag-click ko dito. Ito na po kasi yung area na kung saan pwede mo i-scroll yung screen. Kaya itong malaki malapad. Dapat hindi ako lalampas dyan. Right, dito na. Dito na maglagay na ako nito ng sagot natin. Nalagay ko dito yung sagot. Tingnan mo, output ka. Constant ko. Ito po yung sagot. Dito na akong sagot, okay? Yung sagot ko niyan, dito yung aking numero. Ito yung sagot ko eh. At dito na tatawagin ko yung sagot na yan sa resulta. Dito. Resulta, inner HTML plus equals sa ating resulta. Tama ba ako? No, output. Tama nga, resulta. Resulta, mali. Mali. Dapat sagot. Kasi pag resulta, dito tayo eh. Sa sagot natin. Tama. Resulta yan sa sagot. Correct. Equals sagot natin. Sagot. Plus
nating space. Space sa ating letter. Ibasahin ko ulit. So, resulta, tama. Inner HTML plus equals sa sagot natin. Kaya ko dito 10. Shock na naman siya. Saan yung prompt? Hindi siya lumalabas. Okay, mali. Kulangan ako ng curly brace. Curly brace. Yun. Kumana na siya. Kulang ako ng curly brace. Ayun. Gumana siya. Kulang ako ng curly brace dito. Nice. And refresh ko lang. Kung maglagay ako ng 100, of course 100 din. And nakita nyo gaano siya kabilis. Kasi itong code nito nasa loob ng anonymous, okay, na function, ay sinabihan natin yung program natin na i-execute ito na mabilis. Okay? It will execute immediately. Hindi siya mabilis but immediately. Kuno wala siyang pa sikot-sikot pa. Dapat rush execution siya. Immediately. Para siyang rush yung padala mo. Ano lang muna? 50. Sobrang dami yung 100. Okay? Dito na, okay, yung sagot, isang line. Isang line lang. Dito na lahat, okay? Ano occurs, meron po siyang logical or operator. Okay? And dito, ilagay ko dito yung aking close parent. Meron pang close parenthesis sa ilalim. Dito na yung ating, tinawag itong ternary operator. Okay? Ternary operator, yung syntax nito is like condition and expression if true and expression if false. Okay? Again, yung condition niya is ito yung syntax niya. Ang syntax niya is condition, question mark, expression if false or true, and expression if false. Okay? Yan yung syntax niya. Ito mangyari, okay? Lagay ko dito yung ating numero 1. Yung ating ginawa kanina. Number yan ha. English kaya yan. Numero. Okay? Ayoko ng English. Numero occurs. I-check niya yung modulus by 3 equals 0. Remember, di ba? And dito na yung question mark. Ito na yung ternary papasok. And meron tayong string na kung saan lagay natin yung fish, okay? And colon, okay? And then another string. Walang space, ha? Pag space, troubleshoot ka talaga. Okay. Walang space. Ito may space yan kasi sa ating output sa sagot. Ito, it's an empty string na will return. But if we're going to have space, meaning it's not empty. May laman. Okay. May space for something. Right. Try natin 10. And nalito siya. Ayan mo muna. Na ano lang to, na shock.
50. Ayan o, sabi ko nga na shock lang. 1, 2 fizz, 4, 5 fizz, 7, 8 fizz, 10, 11 fizz. Ganda. Explain ko ha, ano nangyari dito. Yan para maganda. Yung for loop, simple lang. Ganun din yung trabaho niya yung dati na sinabi ko, okay? Or, numero 1. Yung numero 1 is lesser equals to numero. It's true. Because we input 150. It's true. Ang ginawa niya is to meet the requirements is to look, no? Hanggang maabot niya yung equals sa numero. By the help of iterator na numero dito na meron po siyang plus, okay? Or increment ng number. Dito sa sagot, yung name nito is I can rename that kahit ano. It's just a variable. A variable is like a storage or more meaning. Okay? Variable, kahit na ano, pwede mong magiging object, pwede kahit na ano, no? Variable is just a variable, a placeholder of something. Yung sagot na yan, ito yung kanyang hulugan. Aling tulad or siya yan. Diba? Equals. Sagot is equals to this. Okay? Sagot ay equals nito. Yan ang kanyang pagbasa. So, ito, yung nangyayari is the ternary operator. Nababasahin niya na ang numero, ito ba ay modulus by 3, divisible by 3, equals 0, remainder, question mark. Okay? If this one is true, please print this one. If not, return an empty string. Ganyan siya. Ganyan sa kawais. So, pag ayaw niya, pag false, return into empty string and use this or. Meron pa akong or dito. Pag false yan, return an empty string. Babasahin ditong or. Number yung i-print niya. Kaya ito may mga number na naman tayo dito. Sa lahat ng mga hindi pumasok sa kondisyon, number yung ibibigay niya. So, saan natin ilagay yung buzz? Dali lang. Concatenate. Yan, ang ganda talaga ng ternary. Concatenate. I-connect mo lang yung nagawa mo dito na code ng fizz. Ganun din yung buzz. Meaning, I can copy-paste this one. Concatenate. Copy. Lagyan ko lang ng plus dito. Dito. Okay, sorry. Plus and paste. Okay. 60. Occurs fizz yan eh. Palitan ko lang ng buzz. And in 3, palitan ko ng 5. 100. Na-shock na naman siya. Hintayin mo lang. Ayun. Diba? 1, 2 fizz, 4 buzz fizz, 7, 8 fizz, buzz 11 fizz, 13, 14, and 15 FIZZBUZZ. Diba? 16, 30 is FIZZBUZZ. 29, 30 FIZZBUZZ. Kaya sabi ko, ito yung pinaka-the best approach. Tingnan mo yung syntax. One line of code. Ganda basahin. Ganda basahin. Okay? Ang sagot equals sa numero na modulus 3 na equals 0. Kung ito ay false, kung ito ay true, i-print mo this. Okay? Kung ito ay true, i-print mo yan. Kung hindi, true, false, return back empty string. Okay? I-run mo naman itong code kasi plus yan. Check mo kung ito yung modulus of 5 equals 0 remainder.
Ito true, lagyan mo ng bus. Pag hindi, empty string. Or, i-print na lang na mirror. Wala nang choice kung i-print lang na mirror pag hindi pasok sa requirements dito. Pag ito naman, for example, sa 30, pasok siya dito sa first query. Of course, true, i-print face. And merong plus yan for concatenate. Hindi ko alam kung how, hindi ko sanay, no? I-pronounce yung concatenate. Ito naman, para siyang i-connect lang siya into series. That's it. Simple na siya. And the solution. So, ganitong approach mo at lahat. Kunin mo yung theory na nagawa mo yung tatlong code na ito. Makagawa tayo ng program. Makagawa tayo ng program. Ito, big na ito eh. Ternary? Nako. Ang dami mong magawa nito. Maintindihan mo yung logic niya. Logic lang kasi hinahabol ko dito. Lahat ng logic ng operator. And napalabas natin siya dito sa ating web browser. Napakaganda din. Number 1 points din yan. Like for example, may apps tayo or website, may palabas natin yung mga price, no? Isang pindot lang natin, ma-update natin yung buong price ng mga product. Kaya natin yan dito. Dito na papasok yung mga blessings natin. Maybe 2 years from now. Kasi dito nag-aaral pa ako, maybe 2 years more, maybe mas advanced tayo. More advanced tayo kasi ano na tayo. Basta maganda yung ating progress, okay? Hanggang dito lang. Ano ko pala si Pappy Mark. And yung lahat ng mga code dito ay makita mo sa repository. I upload ko po ito sa GitHub ko. And don't forget to support, ha? Support my page. Okay. Alam.